Samantala, Idol, binigyang diin po ng National Nutrition Council Region 1 na ang food at nutrition security ay karapatan ng bawat Pilipino at hindi isang pribilehiyo. Ito ay sa gitna ng patuloy na advokasya ng kagawaran upang tuluyang mapuksa ang malnutrition at masolusyonan ang problema ng food insecurity sa bansa. Bilang bahagi ng kampanya, inilunsad ang ika-51 Joint Regional and City Nutrition Month launching sa San Carlos City, Pangasinan na may temang Food at Nutrition Security, maging priority, sapat na pagkain, karapatan natin. Sa naturang aktibidad, binigyang pansin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng sapat, ligtas at masusustansyang pagkain, lalo na para sa mga bata sa Rehiyon 1 at sa buong bansa. Tinalakay din sa nasabing programa ang isasagawa ng iba't ibang ahensya upang maisulong ang food at nutrition security. Dinaluhan ng programa ng mga kinatawan mula sa Department of Health, Department of Agriculture, Department of Social Welfare and Development at ibang ahensya ng gobyerno. Pati na rin ang mga barangay nutrition scholars na patuloy na nagsusulong ng mga programang pangnutrisyon sa kani-kanilang komunidad. Hinikayat din ng mas malawak na partisipasyon ng mga national government agencies, civil society organization, pribadong sektor, paaralan at publiko upang suportahan ang implementasyon ng Philippine Plan of Action for Nutrition or yung PPAN 2023 hanggang 2028 na layong tuldukan ang iba't ibang anyo ng malnutrisyon sa bansang Pilipinas. IFM News. IFM News. IFM News.